kami sa restaurant. Puntaan natin yung restaurant na loglogan. Masarap daw doon. Yeah, guys, ito yung alalay ko guys ngayon. Buy namin dito guys. Tara guys, let's go. Punta namin yung guys yung yung kainan kay Nana Aida resto bar. Ay maiwag. Guys, papunta na kami guys. Sarap daw doon. Try naman kay Nulas. Ay maiwag doon. Maloya yan. Pag Taktan mo na saan lang kaya doon. Ari. Ano? Ipon. Pula. Okay. Ano gila ang
Yan guys. Saan si ano mo? Si... Doy! Doon na sa tumupa. Yan, dito na kami guys sa Resto Bar. Nanay Aida nakalimutan na magbayad kasi nalasing. Itong sinin? Di na buksan. Tara. Ay. Yan guys, oh, ganda dito guys, oh. Yan. Sarap dito guys pag kumakain guys, oh. Yan. Nanay Aida kang kainan. Hawakan mo doon. Hindi mo takpan yung ano. Hmm? Ito yan ay ginagit. Pagdalawa, bago. Kambal. Buko. Ya, pero ano ko, discharge. Yan o, kita mo yan dong mga ano nila ngayon. Oh, talagang vlog na ako niya. Oo na. Anong location nga niya di, San Ramon? Dito yan kay ano, kaya sa San Ramon location nila. Kay ano, kay Reyes. Ano sabi mo ano? Rapak. Wah. Sobrang red. Derang. Bukan itong rapak. Ako ko ay kasi sa gatikot tadi ko. Yaw no, di inako. Pinamabali ni sila ko ko. Oh. Diwan gino ta. Ano sa ako nagkarapak? Eh na stapler gid to. Ni stapler. Oh, yun lang. Ano pag go stapler bawal? Isi mo ay. O ganun to. Pagka stapler yata tapos na pag ugnot ko ko. Di ko ba ito nabayad? Buko man talaga rin siya. Ako man. Di mo na to, dapat Nabi siya na naman sa dumani detektor. Ah, masiman yan tigkaw mo. Hira mo gati, sayang ka to. Araw. Nasa Pwede din pamanahay mo lang kadto ko. Nasa 1 ano to, 1.3. 1-3. Tracing man ako eh. Ay, kababa man kasadi pag arga na ko. Kuha na ko. 12.40 lang pag kasadi. Ay, mo siya. Inis magbabayad ka ng utang. Sarap. Yan guys, nagluluto na. Nang Dinuguan. pang dinuguan pala yan guys, sarap. Inilas pa. Dinuguan na inulas. Sarap. Uy! Tumatalsik-talsik pa. Yan ang mga ano dito. Chip cook. Yung dalawa. Tagahugas lang ako. Dishwasher. Pero chip cook yan guys. Ito karami dito. Baka hanod mong gainulat. Siya. Yung lipat ako ay di nakabayad. Anong oras na raw patid? Alas 2 na. Alas 2 na. Mas yun na ba? Tungka na gad na. Sa tama mo ginagko. Ginagko sa pang mga bataan. Ay, ikukuha na. Ah. Yan. Uy. Sa. Sito mo sila. Ay, ito ayam ma. Yan. Entah, kumusta? Oh, pwede mo saan? Ano? Party man yang tingin nyo.
yun. Palitan ko na sa ng sanggulo. Ilang ang masuragon. Yan. Sa 1,000. Iaulin mo, tubig pinaningin kasi Yeah. idagdag mo na di pala sa 1,000 itatao niya kanina. Wala pa. Tangali ka Tapos niya. 1,000 itao pa ulit. Ano ang tandaro ka di ko na muna kanina ba? So 3,000. Naka-live ba ka? Naka-ano ba ako? Naka-video? Naka-video ba ka? Yeah. Maninil, di mo na ako magtrabaho or tutulong mo na. Tapos na. Amo ko na kani. Balwalan sa kuha. 2 months ako. Si Pay Balong. Magrara lang ko pabasa. Oo, balo ka na. Mga Abril. Abril lang. 17 ang flight ko. Puno naman. Di na pala ngayon kan mimista. Ano? Ramadan God, mga Mayo. Kaya taghirap na naman sa mga bukong Muslim. Wala nga na po. Di sa di. Di sa na tangalig baliwan ko sang ribo pag ano. Naganganod magbalik ko sa. Kaming gainulas mapadagos ako. Yeah. Tangalig. Amo na di. Buhay mo. Buko ito boy ko. Di mo pa napayat sa boy ko. Ay, isi ko dadaro ko na mga trope mo. Ay, anong darwa ka dyan? Sad sana? Ha? Sad pa sana? Ah, buko. Buko to so mababayad ko kang kaiba mo. Ari mo nga po. Siya ka. Diba? Loko talaga tayo. Ya! Nyo! Ato na ako. Ingat! Ay, paglingaw is 1,000. Ah, oo nga nun. Minggay nulas man kami. Ah. Isari ka. Ingat siya na, likay siya na. Sandra bus truck. Paikot kami pa. Ingat. Salamat ha. Pasensya na sa disturbo. Amo? Naman kaya ko tinawag ka rin anak ko. Yeah, thank you. Oh. Sige Nel. Let's go. I-post mo na to. Bob. Ang aking cameraman. Yan. Si Andong. Yan guys, oh. Dito yan sa Reyes Compound. San Ramon. Kaya kung gusto nyo guys pumunta dito, location nila San Ramon. Dito sa Compound Reyes. Guys, bye-bye muna guys. Hello.